Hello guys, ang tagal kong hindi nagpakita sa inyo. Nagkasakit ako guys, 1 week akong sobrang inubo na parang, parang, anong tawag nun, yung hutoy-hutoy sa ubo guys ba? Hindi nakakatulog kasi nga sa gabi, grabe yung ubo ko, nagkalagnat din ako. I really thought may corona ako, but then, I had a lot of corona test, yung home kit, ganyan, negative siya. But then yesterday, nag-PCR test din ako and it's confirmed negative ako. So, back to work na. And yeah, I've just been in the house for 1 whole week na hindi lumabas. And this is the first time na lumabas ako. And tingnan niyo, ang ganda. It feels like, parang ganito palang outside world. Char! So anyway, naglakad-lakad kami guys, just so ma-relax kami kasi may ubo pa din kami. Si Martin din may ubo, parang sana makahelp yung fresh air na gumaling. And what is that? Bell? Church. Okay. So, rinig ang bell, meaning sa church yan. And yeah, walking distance lang tong area na to sa amin. At paggabi na, it's actually almost 5 na ng hapon. Pero, parang 6. Pero gano'n naman talaga dito. So yeah, it's nice na nagpunta kami dito. Fresh air. Don't joke around dong. I don't want to. You don't want to show off your, what is it called? You don't want to It's called a hat. a hat. Yeah, nice, right? Yeah, so yun. Maganda din na naglakad kami kahit papano dito. Pero paalis na din kami kasi ayaw naming magabihan dito because yung dadaanan namin parang forest ba. So yun. Wow. Super peaceful. You think how deep is this water dong? 2 meter. 3 meter. Okay. Then, ang ganda. Uwi na tayo. Medyo medyo gabi na yung camera ko guys. Walang nakalimutan ko yung holder ba. So, delikado pag mahulog kasi tubig na dyan. Hay, ang ganda minsan talaga maglakad-lakad ay fresh air. Maganda din kasi walang tao. Actually, may dumating na parang magdi-date ata sila doon. Umalis na kami ni Martin. Okay, ayaw natin disturbuhin. There. Ganda. Happy guys kasi negative tayo. Akala ko talaga may corona ako kasi lahat ng symptoms na sa akin. I mean, I had really high fever, headache, tapos nasusuka-suka ako, and pa ba, yung parang, alam mo yung parang joints mo, nagsasakit, ganyan, mga muscle pain, ganyan, as in 1 week talaga. And even until now, pa rin ako, mahirap. I mean, natutulog ako na nakaupo kasi pag nakahiga ako, non-stop yung ubo ko. Ewan ko ba hang kailan matatapos to, but I have to go to work na I cannot keep staying at home. I mean, negative naman ako sa corona, so it's okay. Pero let's see kung kaya ko na babukas na hindi tayo mag-ubo-ubo ng masyado kasi nga nakakahiya naman din sa customer. Tingnan nyo guys. Oh! Kita nyo ba? Parang scary. Uwi na kami kasi magdidilim-dilim na. And stop ko muna to kasi baka mahulog. Can you miss what you never have known? And can you ache for a place that was never your home? No misgivings or shame, like a moth to the flame, to burn up or fizzle alone. Can you know who inhabits?
So yun guys, dumating na kami dito sa bahay after naming maglakad. Actually, hindi kami umuwi ng bahay right away. Pumunta muna kami na grocery para may makain. And then, yeah, kadarating na namin sa bahay. And Martin is preparing all the grocery na we bought. So, relax-relax na muna ako. And hindi pa rin talaga ako 100% na magaling na. I still feel, pero buti na mawala nga akong corona. Pero, alam mo, yung parang feeling na masakit pa rin yung mga kasukasuhan ko. And I still got cough. So, ewan ko ba, sana talaga maging okay na bukas. So, yun. At saka ang aga pa naman ang work ko bukas, guys. 6 in the morning. So, that means 4:30. Dapat gising na ako kasi 5:30, paalis na. So, yun. Mabilis ang video lang ito, guys, para lang ma-update ko kayo sa, pangyayari sa buhay ko. So, yun. And, yeah, sana all of you are enjoying your day and please stay healthy. Huwag kayong matulad sa akin. Ang daming mga sakit-sakit. Anyway, yun. Thank you so much for watching and enjoy the rest of your day. Hello, guys! Sabi ko sa inyo kanina na babay na, pero pakita ko muna sa inyo pala yung dinner ko. Binili ko siya kasi it's easy to make. Parang 4.5 minutes lang sa microwave. Tapos, ginanon, binutasan ko na siya para ready na. Lagay lang sa microwave, then in 5 minutes, it's ready to eat. I know hindi siya healthy. Kasi nga, ready-made, ganyan. Pero, okay lang din naman yan paminsan-minsan. And, maganda din to pag, wala ka sa mood na magluto, ganyan. At least, may rice na. Pangalan pala nito is chicken tikka masala. So, Indian food siya. Binili ko siya sa Netto, 25 kroner lang. Tapos, may good portion na ng dinner. So, yun. Nice. Kain tayo. Yung ulam, guys, is nasa microwave pa. Inulit ko kasi medyo malamig pa. Pero, yung rice, super okay na. Kita nyo ba? Yum! Ito na yung ulam. Hindi ganun ka-appealing tingnan, pero masarap siya. Tinikman ko na konti. So, yun. At least solved na yung natin, yung dinner.